What's up mga kabalis? Welcome back to my YouTube channel, Chanchoy Karas Vlog. Hello guys, nangantan ninyo guys. Sa duty ko karon. Daw karon Domingo, stress na karon. O kauntan ninyo guys. So, dukot mga guys. Sakit ako ngayon. Sakit sa ngakon. Pero sige lang guys. Ako man hapon. Ako na yun. Doon. Hindi pwede ilabay. Sayang man. Crispy mga guys ha. Marami. Sarap. Ulam ko guys. Guys. Napunta ninyo guys. Tigas. Sakit sumipin. Alam nyo kasi mga bagets, mga guys, kali ako kumakain ng mangga. Kaya iba talagang karamdam ng ngipin ko. Parang ano to? Ang tawag to? Lalo na kinakain na ng ito guys. Tigas na lang yung kain ko. Sayang talaga to guys kung hindi to ubusin. Sarap mga guys, oh. Sarap. Ito guys, oh. Babalatin ko. Ito ang last kong kakainin mga guys. Sarap. Sarap guys, oh. Wow. Wow. Sarap. Wow. Kinis ah. Wow. Sarap. Sarap.
guys, oh. Wow, sarap. Maamit. Sarap. Di mapigilan ang sarap. Sarap pa kasi, oh. Oh, ano mo guys, oh. Makinis, ah. Wow, nami. Sarap. Wow. Sarap. Wow. Sarap. Okay. Wow. Okay, okay. Sobrang sarap mga guys. Hello guys. Sarap mga guys. Itong butter ko mga guys, oh. Ito. Tapos na ako kumain mga guys. Kabades, gusto na kayo dyan? Tapos na ba kayong kumain? Ako tapos na. Sarap. Okay guys, sana po likes ko sa YouTube channel ko, Chanchoy Kares Vlog. Please subscribe and like my YouTube channel. Thank you guys. Thank you guys. Bye bye. Let's go.